Napakaganda po. Po kami ngayon sa sa Barangay Dako ng Tubig, San Fernando, Camarines Sur. Napakaganda po niyan. Nature na nature po. Welcome po sa channel ko. Ayan. Dito po ako dati naglalaro, naghahanap ako ng gagamba sa lugar na to. Napaka peaceful po dito sa lugar namin. Dito sa sa Barangay Dako ng Tubig, San Fernando, dito po ay matatagpuan to mga ang forest na yung virgin forest pa po siya. Yan po. Yan. Papakita ko po sa inyo. What? Thank you po sa panonood po ng ng mga vlogs ko. Marami po pong adventure na tayong sa YouTube makikita nyo.